Kaya ako nagmumura kasi putang ina ninyo, parang iniinsulto mo kami. Ito. This is the drug industry of the Philippines. Lahat ng pangalan dyan, maliliit po. Barangay captain po. How? Region 12, Sorsogon, sa Soxalgin. Pangalan. Tanungin ko kayo. How do we survive? Tell me. How can this generation survive? Now, let me pose to you a question. What will happen to my children and grandchildren? Kapag sinabi ko destroy, talagang sasali. Yung isa. INCB, International Narcotics Control Board, United Nations, precursors. Tingnan mo ha. Pagka hindi tarantado talaga itong mga cannabis, characteristics, or characterizer, or the risks. Cannabis smoke contains 50% more tar than the high tar cigarettes, which puts users at an increased risk of lung cancer and respiratory disease. Hanggang dyan lang. Wala namang talagang cannabis. Cocaine. United Nations. Mixing cocaine with alcohol is a dangerous cocktail and can greatly increase the chances of sudden death. That's cocaine. Amerikano, cocaine yan. Kaya hindi masyado ecstasy. Tablets or pills that are sold, matanda na rin kasi ako, nagduduble rin itong buang. It may contain other potentially dangerous substances which can vary widely in strength and effects. Heroin. Uses risks overdosing on heroin which can lead to coma and death through respiratory. Yung Amerika mga artista. Sila Whitney, singer. Yan sila, ito yung actor. LSD. The physical effects are small compared to the psychological and emotional effects. They include dilated pupils, increased heart rate and blood pressure, loss of appetite, sleeplessness, dry mouth, and tremors. Methamphetamine, shabu. Listen very carefully. Methamphetamine use sometimes triggers aggressive, violent, and bizarre behavior, among others. Kanila yan, ha? Tapos magpunta sila dito, kaya idemanda nila ako sa international
criminal court of justice. Fuck you. Kita mo, so it has corrupted everybody. Mga mayors. Kita mo, para hinog. Sinong taga-Osamis dito? Walang matinong eleksyon doon. Every election, patayin niya yung kalaban niya. Tapos dumating ang panahon, pati yung mga pulis, which ginanon ko si Irwang, sige, i-assign mo yung mga pulis doon na matino. Ang apat, pinatay niya. Ay, kaya sabi ko, pag ginagamit mo na ang Office of the Mayor as a platform for your organized, syndicated crimes, yayariin kita. And so with Espinosa, he was killed inside, may baril. Sabi na nila ng planted evidence. So, bakit ako maniwala sa putang inang yan? Why would I listen to his co-prisoners, inmates? Then pa sabi ng police, may baril siya, even if he was inside the detention cell. Sino ang paniwalaan ko? Di ang police ko. Demanda na. Di, demanda ninyo. Demanda, prosecutor, go ahead. Trial, go ahead. Judgment day, read what you want to play there. Tawag siya, sir, makukulong na kami. Reclusion perpetua. Gawa mo ng pardon. Ako yung may hawak ng barahan natin. Trial, arrest, trial, prosecution, whatever. Judgment day, guilty. So what's my card? Pardon, restored to full and civil political rights. Patayin mo ang pulis ko, hindi ako papayag niyan. Pardon. I don't mind giving pardons to 100 policemen a day. Wala naman sabi sa doesn't even say the president can pardon, blah, blah, blah. But he cannot pardon himself. Wala naman sinabi. So pati ako, pagbaba ko ngayong Disyembre, pardon ko na. Di ba? Sabihin ng Bisaya na yung brin. Bisaya ba tatay ko? Ayaw ninyo, paano kami Pilipino gawin ninyong gago? And so itong crime, wala akong ibang because if I have to talk individually, I said, do not fall into their hands. You're playing into their hands, eh. Sabihin mo, God, no, I will call, Bong, bigyan mo yung card lahat. You can call 888. And you can name the official. Huwag kayong matakot ng libel. Ako ang bahala sa iyo. Ipapardon kita. Ilagay mo yung gusto mo, pangalan mo, ang opisina, bakit ka galit. Kasi ito, hiningi sa iyo. Make it public. In the meantime, I said, unmask them publicly. Kaya ito si Cuevas, niwarningan ko, nabitawan ko. Kaya mga tagabay nila, kilala rin itong putang inan to. Sinabi ko, huminto ka, wag mong, do not stretch your luck too far, too much. Kaya mga gobyerno, laruin nyo ng ganito, yung still billions, million. Yun lang man maibigay ko sa taong bayan. So I may, maraming ayaw sa akin. Ayaw ko man rin sa inyo. I won the election.
ang mayor ko lang sa Pilipinas, ako lang nga siguro eh. Wala akong mayor, wala akong except Aimee, tapos governor ng Bataan, Yubet. In Cebu, the native province, wala akong leader na isa. In Cebu, but I want 2 million. Sabi, worried sila sa rating noon, umaakyat. Number 4 lang ako. Ano. Alam nila kung sino yung botohan nila pagdating ng eleksyon. Ang mga muro. O, tingnan mo, pati hulo. Saan man pala buboto itong mga... Wala daw. Yung nasira na ano. Oh, I'm sorry, I apologize to you. Wala man talaga ako magawa. I was forced and there was a rebellion. I had to suppress them. Pero there will be a... ako meron na akong initial funds. Billions also para sa to jumpstart di Marawi. Pero ito sabihin ko sa inyo, mga kapatid, do not expect may yung mga mayaman, malaking building dyan. Hala kayo dyan. Ang tulungan ko yung mahirap na Maranaw. Ilagay ko livelihood sa kanila. Yung mga mayaman, nasa bangko yung pera nila. So yun, that's a sad story. I really do not know how we... That's why, in the first place, I just to have a dialogue with you. But in the meantime, itawag mo. Or you want to use an alias, go ahead. You can use din na siya, Jose Rizal, Bonifacio. Oh, para ano talaga, there's a sense of patriotism in your... Galit ka ba? Jose Rizal would never allow that. Andres Bonifacio, Mabini, they all died for our country. I mean, they sacrificed. Sabi mo lang, Department of Highways, sino dyan? O yung sa road right of way, pinapahirapang asking for this person. I'd fire him out. Punta kayo sa akin. I'll call the idiot. I'll keep him in front of you. And I will dismiss him. Wag lang yang, do not lie to me. Kawa naman yung tao. That would be persecution. I will not fall into it. Mahirap yan eh. Makarma tayo dyan. Sabihin mo yung mga corrupt, sabihin mo lang. Assistant Director, o yung karamihan sa highway, yung road right of way. Hingi ang barangay captain, minsan ang mayor, yung conversion. Tell me, kung sino dyan. Conversion, diretso, I will arrange. You can call Malacanang anytime. There's an 88, sabi, I want an audience with the mayor. Do not call me president, call me mayor. Tawag mo president, di kita pansinin. Hindi ako sanay niyan. That's too big a title for me. Narinig mo ako nagsabi Malacanang Palace? Have you heard me say Malacanang Palace? It's not a palace, just a building made of wood and diyan nakatira yung mga yung mga imperialista. Kasi pati yung mga momo diyan naghintay ng gabi pati araw. Nagabi ka diyan sa harap mo. Diyan may mga third eye. Hindi ko lang masabi, but there's a lady that went to me. She was asking for my help. Pagpasok ko lang, sabi niya doon sa aid ko, maraming bisita si Mayor. Kami ng aid ko, marami kang nakita, sabi niya. Marami kang bisita. Pinalabas ko na yan sila, pero yung magaganda, pwede silang paiwan. Sabihin, kung ikaw ang multo, tangina mo, huwag mo akong papatulan kita. Lalo wala ako lang dyan mag-isa sa Malacanang.
Kawawa ang buhay ko na. Totoo. Sige lang ako tingin ng tiki. Ano bang tiki sa Tagalog? Lizard? Tiki rin? Kayo mga Tagalog kasi hindi kayo kasi sumabay sa Bisaya, di magkaintindihan na tayo niya. Ako maghanap ako, sa itong putang inang pangalan nito. Ganon ang Bisaya. Totoo lang, may mga Bisaya dito. Hindi, ganon yung magsalita. Kung hinahanap niya yung baso, niya, sana yung yawang baso na yan? Ganon niya, yawa is devil. Sana yung ginamit kong yawang bullpen. Ganon yan. Magtanong ka ng Bisaya. Ganon magsalita. May sabi nila, ito si Duterte Bastos, pasensya kayo. You do not like me. How about the 6 million who voted for me? In addition to yun ang lamang ko. How about the 15 million? Lahat sila mga 16 million. O anong message ko? Simply, no corruption. I will stop the drug. I will talk to the rebels on all fronts so that we can improve the countryside and such. Economy, I'll give it to the bright guys. Bebot is one. Si Ramon, matagal ko na itong hintay. Di talaga ako nag-appoint ng... Sabi pag ano ko na... May nagsabi man na, yan si Ramon kunin mo. Kasama ni Joyan Concepcion. So sige ako hintay ito. Saan man yan si Ramon? Hanggang hindi na ko. Di ata Pilipino yan. Baka hindi na mag-uwi. Baka Espanyol yan. Sabi din, tagal. Bakit mo ganito? Puro bright. Inismall po si Secretary Duque. Tugade, sabi na, corrupt. Hindi yan corrupt. Classmate ko yan, valedictorian. Bilyonaryo na yan. Telling you now. Estudyante pa kami. Bilyonaryo na yan. Nagtrabaho yan ng became the CEO of Delgado Shipping. Then he went on his own. Hindi mag-corrupt yan. Dominguez, kababata ko yan. Valedictorian. Tugadi, valedictorian. Itong si Lorenzana sa defense, valedictorian nag-graduate yan. All the way across hanggang sa PMA. Lahat yan sila. Puro, huwag kayong maniwala niya. Belyo. Bugado ng komunista. Mayor ako ng Davao noon. Sige sila parade-parade. Ibagsak. Kaya ginagawa ng mga putang ina. Marco, tapos, prosecutor ako. Sabi ko sa mga military, ano na dito? So may warrant kami, 3 sila. Rizonal, Ristuhin namin, hintay lang namin. Sabi ko, huwag niyong gawin yan. So, pagdating nila, I joined the parade. Sabi ko, sa isang kanto, kayo ni mag-peel off kayo. Peel off. Tapos sabi ko na, arestado kayo. Noon, dinala doon sa presuhan. Sa awa ng Diyos, sekretary na ngayon. Ex-convict yan. Talaga, may achievement yan sila na Si Yasay, karumate ko si Yasay. Kaya hindi pala Amerikano, ano pala ito? Brazilian pala ang passport ng buwa. I know his case because roommates kami. During the review. Yan si Yasay, isa rin yan sinahanap. Sumibat yan sa Amerika. Bright yan. Kita mo magsalita sa,
I'd like to inform the Department of Justice. Sino yung Amerikano diyang putang inang yun? Siyasa. Kasi ang tatay niyan sa Davao, pastor, nasanayan sa kita mo siyasa, kausapin mo ng Tagalog, mag-English. Kausapin mo ng English, mag-Tagalog. Nawala sa landas itong bata na ito. Tipo, mga bright yan sila. Totoo, yasa UP. Bright talaga yan. Kung magsalita. Sila bright lahat. Pero ang tragedy is, mga trabahante ko lang yan sila. 75. Kaya mga kontraktor, kaya mga dali. Kagaya ng panahon natin. Mag-75 ka, huwag ka na maghintay ng 76. 75 ka, makaakyat ka na. Why bother to climb so many stairs? One at a time. Live na, 75. Darating ka rin. Kasi yung iba, sige. Kaya dyan sa eskwelahan, yung Mindula, may bridge dyan. Sa kanto, pagbaba mo ng bridge, merong karinderya dyan. Tapos Ligarda. Tingnan niyo hanggang ngayon. Namatay na lang yung buang may-ari niya, sige ka, ice cold beer. Puta, dyan kami. Kininto ko nga yung anda kay Solidom, no? Sa Ateneo. Tugturo yung UP at Ateneo. Sinong dumaan kay Solidom? Yan si Solidom. Longgoto. Longgoto to, Solidom at professor namon. Hindi siya say yung whole word. Tawagin niya Duterte o Pambilyo. Yo! Ako, te! Pati tindig sino gano'n yun? Basta may classmate ako, nakalimutan ko. Sabay kami dalaw tumindig. Sabi niya, sulit. Eto, dumaan ito ng insulto. Ako yung remembrance ko sa kanya. Ngayon, antipara, no? Tapos, ang malaking tao. Saka naka-Amerikano niya yung gina-army roll. Totoo. Yung, nag-army roll, hindi yun barong. Army roll talaga yun. Tapos, magdala yun ng class card na kaganon. Hindi na, bang. Purmado yan. Sabi, tindig rin ako. God damn it! I only called one way. Are you standing? Ganun ang kami ko sinunta. I am referring to you. God damn it! Sir, I thought, sir, that I heard my name. You cannot hear because you are always talking at the back. I'm not there. Come here. Sit down here. Di ako, sige ako, gano'n. Kaya, hindi, basta los tres. Sit down. You recite. Sa front na ako. Hindi ako, gano'n ako. Sir, there is no question yet, sir. Putang na lalo nagalit. God damn it! Stop scratching your head! There are so many dandruffs in the room already! Keep it in your head that it is only one you have! Tanga. Iyo po, yung iyo. Namura la. Hindi ka nagdoa kay, wala si Solidom, hindi doa sa inyo? Yun. Kaya ka na ako magsalita, God damn it, those corrupt people!
I will kill you. No, that's about it. Corruption, we need more improvement on the laws, regulations. Do not expand the powers, but rather limit it. Especially designing authorities in an office. Huwag na yan dumaan ng mga basta yung head of office is given 2 days, 3 days. If you need an ocular inspection, they'd prescribe about 10 days because he has to go to the place to make the inspection. And parang na rin, code of conduct sa lahat. In a constitutional, habaan na lang. And limit the discretion. Parang ganun. But in the meantime, I will just have to double my efforts and go after them. All I need is for you to call me or make the complaint public. If there is one thing na takot ang taga-gobyerno, is when you strip them naked in front of the public. Malagay mo lang yung pangalan dyan, President Duterte demanding 10% o yan, lagay mo. Oh. Industries or whatever. Or if you want to place a Juan Luna there, you place Juan Luna. Ganon lang yan. Baski sa police, even in the matters of conversion, if it takes imagine sitting on the document for 7 months. Putang ina mo, kasasabi ko lang sa inyo. Kung ang cabinet member 1 month, let's say ka, I have heard so many. Ang masakit dyan, karamihan, and I must admit, I will admit, marihan, mga tao ko pa noon. Masabi ko na lang, you just call him to resign. Para wala nang. So yan ang ko. I want you to work hand in hand with government. I want you to get rich. Follow right care. If you want to make huge profits, go ahead. Go to the big ones, but do not corrupt. Ngayon, kung magbigay kayo, it multiplies. The next project, hingian na naman kayo niyan. So if it's a mayor, or a governor, or a senator, a congressman, or lalo na pamilya ko, sinasabi ko na nga ulitin ko pa ba yan? If my daughter, Sarah, or Paulo, or Sebastian, or my relatives, my brothers and sisters, will go to you for anything, even if it is extra legal, or legal, or whatever, very legal, consider the request denied. Yan lang. Huwag sabihin, anak ako niya. Huwag kayong maniwala dyan. Baka mapagbigyan na ito, anak ito ni Mayor. Do not do that. Kasi pag nalaman ko, tapos pumutok yan, either to your subordinates, malaman ko, alam mo, baka maybe you won't like it. Hindi ako magyabang I'm sure that it would be unpleasant. Period. The only way to stop in the meantime is to demand the service that you want because you are paying the idiot his salary, yung pinapakain namin sa pamilya namin. Lalo na ako, 2 ang pamilya ko. I-divide ko talaga yan, para walang reklamo. Pero I do not go around asking, hindi ko sagitan, magtingin ka dyan sa mga.
Baski sinong kumain doon sa Mulangkay niyan. Isang kanin, isang sabaw, isang ulam. For all. Whether you are a cabinet member or si Tillerson, ang pagkain dyan, sabaw, isang ulam, isang kanin. Dalawa tayong inubo, ma'am. Hinalikan mo ko siya ako tuloy. Tignan mo. Yan lang. Yan lang ang hinihingi ko sa inyo. Ki police, ki ano dyan, report mo na. Simple naman yan. Will not take you 2 minutes. Police dito, gano'n, nagahingi. Tawagin ko yan sa harap mo. Tignan mo. Tignan mo, may mga pangalan yan eh. Yung parking, o manghuli. Baski yan na yung MMDA, tawagan ko yung mayor. Sabi mo, Adre, putang ina, pag hindi mo kaya yan, sipain ko yan sa harap mo. Puntahan ko yan, dalhin ko sa harap mo yan. Ganoon lang yan. Ang ayaw ng tao kasi yung ma-embarrass in public, mapahiya. The one thing that everybody that does not want it to happen to him is humiliation. Yan ang sanay kasi ako yung, I've been a trial fiscal prosecutor for 9 years. May bebot na practice na yan noon. Ang karang kliyente niya, puro komunista ang puta. Totoo. Battery of lawyers yan sila. Alam mo na, Rales, Doresa, may sensational. Ako lang mag-isa. Pero nung kailangan ko sila, kasi, alam mo bakit? Sabihin, bakit ito si Duterte, mga probinsyano? Wala man akong kakilala dito. Hindi naman ninyo ako iniimbita noon na estudyante pa kami. Hanggang karinderya lang kami, dyan rin sa loob ng YMCA. Nag-aaral man kami, nag-inuman pa sa kwarto. Wala nang panahon na, ang crowd namin, kami, kukunti lang. Along the way, taga Davao. Pero yung along the way, mga estudyante kami. Ang nakakilala ko, yung mga classmate ko. Tapos sila, Dulay, yung BIR, pati siya, magka-roommate. Kwarto namin ni Yasay, pati ako, harap kaming 4. Ito atin-atin lang ito, ha. Mukhang ikaw yung bote. Buhay dormitoryo is. Walang pang iba linis. Yung brush, yung toothbrush sa sapatos. Basketball player to yun. Yan nila. Linisan. Si Bilad, si brush. Tapos iganon. Yung tawag toothbrush, sabi niya. Pahingi ng toothpaste. Diretso, toothbrush. Yung sapatos niya pati ngipin, pareho. Ganun kami kahirap. Kinuha pa yung toothpaste ko, nilagay nga dyan. Parts, pahingi So, anong kalakala ko, toothbrushan yung sapatos, diretso, bunga nga. Mag-uwi na ako. Nagkukonsumi ako. Sila lang ang kilala ko. At alaman ko, kasi nung estudyante kami, alam mo na yung karakter ng tao. Yan si Dulay, sabi nila, corruption. Di ako maniwala. Puro na yan sila Ilocano. Di ako maniwala. Hindi gano'n yan si Dulay. Maniwala kayo. Hindi ko kunin. Sadya maniwala na dalhin mo na yung speech ko. Kawawa naman sila. Nabasa ko na ba? You know, every time I speak, ganito lang talaga yan.
So kawawa naman yung penultimate paragraph na lang. Let us keep in mind that we are not just building infrastructure of our present day and use. We are building our structures which will serve as a solid foundation of the nation upon which our generations of Filipinos will lean on. I ask each of you to join me as we build the foundation, not just for the sake, our sake, but for the sake of our children and country. Yeah. Wala yung bigay. So, I'd like to, hindi ko talaga alam. I was not really sure of my next appointment. Itong aide ko, taga Sama yan, from Siasi. Bagong kasal lang. Ganda, no? Pulis rin ang hindi pulis. Yung nagluhod sa harap niya noon, kailan yun? Lumuhod lang bigla sa harap ko, paharap niya, nandun ako. Kasi magpakasal. Ninong ako. So, mabait pa na itong mga sundalo ko. Kaya ako nasasaktan, pinapagpapatay. Ang masakit dyan, yan naglalakar lang na walang baril. Nagalit ako sa NPA talaga. Pati yung inambus nila. Extrajudicial killing. Sila inambus nila yung... Inaambus talaga nila yung pulis. Pati yung 4 months na bata na lumusot yung bala. Lumabas sa ulo. What the hell? Now, extrajudicial killing. Look, if you are there to waylay o ambush, lahat mamatay dyan, there's always the malice. Kung sinong tinamaan mo, hindi ka makasabi, hindi mo sinadya yung baby. Because you were there to kill. Ang lahat ng namatay dyan, iyo yan. So, paano ako magrespeto sa inyo? Say na, Duterte, pasistak, corruption. Sorry to say to sakit ninyo yan, hindi ko na sakit. Kayo ang sige extortion. So I said, if I am corrupt, if I am a fascist, if I am a killer, then why talk to me? Look for somebody else na malinis in accordance with your standards. But wala ako dyan sa... Meron sa ako, siguro. It keeps on... hindi ako nagbibiro na ngayon. So, yan, babae, pati sa Davao yung patayan. Patayan, maglumabang ka. Kasi kita ko na yung bizarre behavior. Nirape yung mga anak, tapos putulin niya ulo ng asawa. Sabi niya, wala na tayong problema kasi si Duterte, pinutulan ko ng ulo. Yung asawa pala niya yung bizarre and violent behavior. Kaya delikado ang Cebu. Kaya galit ako. Itong last na lang, madmadaliin ko. There are about 2 million plus Filipinos in the Middle East. That is why I was very, very careful. Unang order ko, huwag ninyong bombahin yung mga mosque. The shrines, the holy shrine. Tatagal lang tayo lalo. And you will be hated for it. You know, pati ako, tagadan ako, luna ko. A Muslim. Medyo humaba ang gero. Why? Because I have to consider the lives of the 2 million mostly working in Muslim states.
Hindi ako basta, sige, birahin mo, patayin mo, walang patawad. That is not an option. Ngayon yung nandoon. Yung minsan, yung iba, tatay, pag-alis ng pamilya yan, dysfunctional na yan. Pag-alis ng nanay niyan, dysfunctional yan. Ang husband, pag naiwan, sa 5 years, makapabuntis yan, in some, hindi naman lahat. In some, the eldest daughter becomes the surrogate. Lalo na doon sa bukid. Pag nawala yung nanay, namatay o umalis because of poverty magtrabaho noon. In some instances, prangkahan ko lang kayo, the daughter becomes the surrogate mother. And the wife. Ngayon, nandiyon ang tatay in one state, nandoon yung nanay. Ang mga anak iiwan sa lola-lolo o sa mga kapatid. Completely in shambles yan. Ngayon, itong mga animal na to, sabi ko, it's for the poor. Didikitan nila yung mga tao na may pera. Regularly, didikitan nila yan. Hanggang ang bata, walang tatay, walang nanay. They say late out. Ngayon magkikit yan. Yung nanay minsan, anywhere man, mag-suicide, hindi na niya matiis, hindi niya ang tulog. Nababasa ninyo yan. I know, mas alam ninyo kaysa akin. Nababasa ninyo yan. 2-3 hours of sleep, minsan lamaw na ang kinakain. Leftovers. Tapos, nire-rape. Tinitiis nila yan. Kaya magdadala ng piso na yan, basta, yung sanay na. Tapos, they keep on sending money, hoping that it would finance the education of the children. Only to their sorrow, pagdating nila dito, addict na pala na. Where is justice there? Nasira na yung pamilya sa Cebu. Children na nagwala na, and the sacrifice, the sweat, and the agony that one has to undergo. Tapos ganunin mo lang. Ikaw, medya, nakinig mo lang. Hindi ko talaga matanggap. Kayong mga durugista, hindi ko talaga matanggap yan. Kasabi ko dyan sa human rights, itong mga durugista, if they destroy my country, or the young, and it is always an organized crime. Kapag sabi mo, pareho patay, mahirap. You know, Shabu cannot thrive if it is not an organized crime. You need somebody or a source of Shabu. Cook ng Shabu. The distributors, the lieutenants, ano, basurero, yung street. Hindi pwede yan magluto ka lang, wala kang distribution. Hindi ka pwede yan kung wala kang lieutenants na, siya ang mamigay doon sa mga tapon rin. It has to be an organized crime. The law says that in an conspiracy, like an organized crime, the act of one is the act of all, and the liability of one is the same for all. If it is life imprisonment, it is life imprisonment, including the street peddlers. Yung one of peddlers. Kaya yan. My duty, when I became president, I swore before God and people that I will enforce the law against everybody
Hindi naman sinabi doon, but the poor will be excused, only the rich. It ain't that way. If it is justice for all, it is justice for all. Kaya sa barilan, tinatamaan talaga. Now, why the children? Because the children are the couriers. So bakit may bata, sila yung why? Because they cannot be imprisoned. Hindi nga maaresto ng pulis. And who was responsible for that law is my friend. May utang na loob ako sa kanya. When my daughter, when she was young, I said, anak, what do you? Babae, siyempre, only daughter. Anak, anong gusto mong birthday? Sabi niya, gusto ko si Sharon Cuneta pa mag-dinner kami. Yan ang ambisyon ko. So I called Pagilinan. Nakiusap ako. Pinagbigyan nila ako. And it made my child, itong mayor ngayon, she was happy. I was also very happy to say that my daughter, ito si Pangilinan, but alam mo, Senator, forgive me, ikaw yun eh. Because, sabi mo, tinaasan mo 15 years old. But you did not provide in the law the interventions needed after the arrest. There has to be an intervention. Dito hindi mo mahawakan. Because if the child will grapple tapos babangga yung ulo, putang ina ang pulis ang mahuli. He goes to prison. Kaya paghawak ng gano'n niya, sabi, minor ako, sir. Tapos magsabi, barangay captain, minor. Anong crime? Any crime. Even if he or she kills a dozen human being. Kaya itong generation, ito yung maliliit pa na nakikita niyo sa EDSA tumatakbo. Snatch dito, snatch doon, nakaw dito, nakaw doon. In and out. Ma'am, halikan mo ako uli, ma'am. Kunin mo itong binigay mo. Ikaw yan eh. Pareho kayo ni... Kaya yan. Dapat may halfway houses. And even a lecture, baski 2 minutes lang sana. Amerika, punta ka sa correctional. Of course, the records will be expugned. Parang hindi sa... If they reform. Dito automatic, he fell to disaster talaga. But ako, kaibigan mo, Senator, I will still vote for you. Pero yung bala mo was really very, very poorly done. Pero kung magtakbo ka, boboto pa rin ako sa iyo. Kaya I consider it utang na loob. I hope that someday you will just avoid this thing. Kung nagkamali ka dyan, well, everybody commits a mistake. Ikaw lang hindi, you did not provide the necessary intervention. Yung social workers, hindi pwede yan. Pagdating ng opisina, sibat yan, pagkagabi. And they cannot be detained. So, they going out of prison every day. Ito yung worsening problem ng law and order. Ito yung mga bata, kita mo, gawain courier. Tapos, mahuli. Bitawan, huli, bitawan, huli, bitawan. That promoted impunity sa atin. Hindi kami yung killing. Ano bang gusto mo? Masira isang pamilya o mamatay itong putang inang kriminal na ito? Choose. Assuming it is true. Anong piliin mo? Masira yung bata, mga anak natin, o itong putang inang kriminal na to? Mamili kayo. Baka ako dyan, hindi, to the last day of my term, magsasayang kayo ng issue ng sa judicial killing.
talagang gagawain ko yung utang inang yan. Nabi ko sa inyo. Nagbitaw ako ng salita. One of my promises was a social contract between me and the people. And I will comply whatever the price is. Ganon ako na pagkatao. Again, I'll end by saying, do not destroy my country because I will destroy you. Do not mess up with my children and the poor Filipino and making them slaves for all time to a chemical called shabu. And there are about 4 million of them. You add it, idagdag rin kita doon sa ang pinakamagandang offer ko lang siguro, ipalibing kita ng buhay. Huwag ka na mahintay mamatay ka. Ako na maglibing sa buhay. With that, I say that I'm just, the way hindi ako parang tipong presidente na, I'm just a small town mayor. So yun lang ang kaya ko. I do not, hindi ako sabi statesman.